Ang mga tao ay dapat may kalayaan na sabihin kung anong nasa loobin nila. Mabuhay! Ako ang inyong kakampi na si Puting Pinoy. At ngayon, gagawa ako ng medyo kakaibang video. Bago natin ipagpatuloy ang tatalakay natin, sampalin ninyo ang like at sampalin ang kampana. Sasabihin ko lang, sobrang nabibigo ako sa mga company dito sa Pilipinas. Nababigo ako sa pagdedemanda sa frivolous lawsuits na nangyayari dito sa Pilipinas just for people speaking their minds. Nasumpa naman ulit si Doc Adam para sa educated commentary niya tungkol sa copper mask na may butas. Sinampa na naman ng isa pang negosyo si Doc Adam, and para sa akin, nakakabigo talaga ito kasi Doc Adam has only been giving his opinion tungkol sa mga bagay-bagay. At dahil nagiging matapang lang siya or ginagawa lang niya ang duty niya or nararamdaman niyang duty bilang doctor, bilang Hippocratic oath niya na do no harm to others, ngayon, sinasampa siya ng maraming iba't ibang lawsuits. At nakakapagod ang mga lawsuits na ito dito sa Pilipinas. Parang inaapi lang yung mga tao na mas maliit na walang tinig ng mga mas mayaman. Sabi nga ni Doc Adam, binago na ng copper mask ang kanilang design para may filter na nakatakip sa dating lugar na may butas. Hindi ba ibig sabihin, tama pala si Doc Adam, na natanggap nila ang pagbatikos niya? It seems to me na mas madali sana kung lumapit na lang sila kay Doc Adam at sinabi salamat sa awareness. Ito na ang gagawin namin. Hindi namin ulitin ang pakikamaling ito. And then he could make another review sa pakikasabi na, ayos pala ang mask. Gumagana na. Ewan ko mga kakampi. Nakakapagod. At nalulungkot tuloy ako na mas inaangat ang kamangmangan na basta may pera kaysa kaalaman. Ewan ko mga kakampi. Basta mga kakampi, pwede niyong panoorin yung mga video ni Doc Adam para malaman na wala naman siyang ginawa na masama o mali. Maraming tao na nagsasabing siya yung bully, pero hindi siya yung nagsasampa ng mga lawsuits parang popcorn at a carnival. Hindi karapat-dapat ang mga bagay na ito at yung mga celebrities dito sa Pilipinas ay hindi nararapat tumanggap lang ng kahit anong-ano na mga product at i-sponsor. It's irresponsible. Dapat magsaliksik, dapat magsuri bago man tatanggapin ang mga ganitong bagay. Mas malakas ang kaalaman sa kamangmangan. Kaso lang, parang dito nananaig ang kamangmangan. Paano makaunlad ang Pilipinas habang may ganitong corruption? Wala pang integrity yung mga iba't ibang companies? Nagbibigay lang siya ng opinion niya, tapos ganito, isasampa siya ng isa pang lawsuit? For what? It's silencing of free speech. Alam mo, Doc, andito kami ni Attorney Rani Libayan para sa iyo. Alam mo yan. Mga kakampi, sana nandyan din kayo para sa kanya. Wala naman siyang pakikamali. Bakit hindi maaring aminin pag may pakikamali at tanggapin ang pakikamali niyon at baguhin na lang? Hindi kailangan ng sobrang drama. Nasaan kaya ang hustisya? May accountability kaya yung mga malaking companies na ito na nagbibigay ng mga frivolous lawsuits? So yan mga kakampi, support natin si Doc Adam ulit. Yan lang mga kakampi.